dito sa may Hello, kabosing! Ayan nyo, kabosing Raymond. Hello. May pupuntahan na naman tayo mga kabosing. Sa ano, balik tayo sa Alcuin. Buhat tayo na aninikad mga kabusing. Kasi daw na-miss yung ano, masarap yung aninika doon. Maraming nag-request. Balikan natin. So, ngayon, papakita namin ang mga Baon namin, baon. Ang baon namin doon. Okay. Merry Christmas sa lahat. Merry Merry. Christmas na Christmas. Papakita namin kabusing. Busing. Yan ang busing oh. Turkey Israel. Turkey. Turkey Israel. Nalagyan na ni Busing Raymond ng ano. Asin kabusing. Para masarap. Mga ricados. Diyan sa loob. Tingnan natin kabusing kung okay na okay. Okay na, okay. No problem ba? Ito na mga kabusing. Yan o, andyan na sa loob. Balikan yan natin kabusing, mga 20 minutes. Meanwhile, Balik tayo sa kuan mga kabusing. Alcuin, Flamingo. Kumuha na naman tayo ng aninikad. Apa niya? Ito lang ba? Ito lang yung baon namin, yung Humba Bisaya. Ito kabusing oh. Yung humba. Humbang Bisaya ah. Bango ba? At saka ito. Ito rin. Itong Turkey. Oh. Sarap yan. So, update natin mamaya kabusing. Luto na ba yan? Ibisan muna natin mga kabusing. Ibisan mo na daw. Prituhin lang, prituhin. Parang prito lang yung kabusing. Kunin natin. Para hindi mag-dry yung katawan ng turkey natin. Ganyan lang yung paglagay mga kabusing. Mga kabusing oh. Mga kabusing, itong katas niya isabaw natin dito sa katawan para lalong sasarap. Dari lang isabaw niya to mga kabusing. Ganyan lang.
ng proseso mga kabusing para masarap yung turkey ninyo. Oh, kabusing. Balik na natin to kasi tapos na to inano ni Kabusing Raymond. Balik na natin. Raymond, kapag Ayos. natin ito mga kabusing para sa Humba, Bisaya sa Ormoc City, Bisaya ni Bay. Bye. Saya hidup. Natin ang Humbang Bisaya. Buhos natin dito mga kabusing ang Humbang Bisaya. Lagyan pala natin ng suka mga kabusing. At saka toyo. Mag-agaw yung tamis at saka asin. Natin pamintang buo mga kabusing. Laurel, dahon ng laurel. Star anise. Kahit dalawa lang mga kabusing kasi matapang to. At saka itong black beans. Huwag niyo isali yung sabaw niya kabusing. Tapon niyo lang. Para hindi masyadong kalat. Magic sarap. Pamintang pino. At saka yung sabaw natin kabusing, ito pineapple juice. Hanggang maglambot to mga kabusing. At saka itong pineapple chunks. At saka itong banana blossoms mga kabusing. Ito ang magpapasarap. Damihan natin. At konting asukal na pula mga kabusing. Yan, at saka haluin lang natin. At tikman kabusing kung tama na ba. Okay kayo. Bagting na. At isa lang na natin mga kabusing hanggang sa maglambot siya. At takpan natin mga kabusing. Isang oras malambot na yan. See you. Mga kabusing,
kunin na naman natin para yung sabaw iligo na naman natin sa turkey natin. Kunin natin kabusing. Init to kabusing ba? Oh. Ipang. Oh, yummy. Uy. Kunin naman na yung sabaw mga kabusing. Pagkatapos natin kunin itong mga kabusing, iligo na naman natin. Ligo portion ha. Yan lang siya mga kabusing yung proseso. Maproseso yung turkey natin kabusing. Pero masarap to. Mita. Yan, at kaya balik na naman natin kabusing. Balik na naman ni kabusing dito. Balik natin kabusing. Grabe lang, di ba? Nagbaga ng ilawang buka. Okay. Kapan? Baga portion na. Grabe. Yan kabusing. Balikan natin ulit pagkatapos ng isang oras. Paano? Mga kabusing, ito na yung resulta sa humba natin. Humbang Bisaya. May bago pala kaming taster ngayon. Ito si Inday. Ito tayo. Taste. Tama na ba? Oh, okay lang. Sinapot mo, sarap. O sa Manday, sakto na? Sarap, sarap, sarap. Masarap na daw kabusing. Palambutin pa natin konti. Ito na oh. Humbang Bisaya. Sakto na timpla. Kabusing. Ito na yung humba natin. Humbang Bisaya. Lagyan na natin ng pinya kabusing. Tidbits. Kasi malapit na itong maluto. Malambot na siya. Yan lang mga kabusing oh. Balikan natin mamaya mga kabusing. At ito din yung torque namin kabusing. Malapit na to kabusing. 30 minutes. Balikan natin mamaya mga kabusing. Ito na yung humba natin. Humba Bisaya sa omo. Pwede na tong ilipat natin. Try na natin mga kabusing. Mga kabusing, mga 3 minutes. Patay ng timer na yan. Luto na to. Hintayin lang natin mga kabusing. Tanggalin na natin. Luto na to. Yummy, yummy. Wah, yummy, chili. Yummy. Ito na mga kabusing, yung finished product sa turkey. Letson turkey na. Itong bacon mga kabusing. Gawin natin sarsa. Amoy pa lang, pabo na. Ito
ito na mga kabusing. I-blend natin itong nilagay namin sa loob. Yung sibuyas at saka yung bacon. I-blend natin. Na yung sarsa natin. Blendin na. Ang sarap po. Lamig kayo, no? Ayun, kabusing ko. Kabusing! Para maraming customer kabusing, malimit talaga yung kapaligiran natin. Order na! Sakay na. So kabusing, ano na namin, yung niluto natin, finish na. Finish na mga kabusing. Abang-abangan niyo sa part 2. Hanggang dito na lang muna mga kabusing. Salamat na nakaabot kayo sa ano namin hanggang dulo. Salamat, maraming salamat sa mga supporters. Shout out. Comment Papa kayo. Omega. Aywa. Okay kabusing, bye bye. Abangan nyo mamaya kung